Sa malaparaisong lugar na ito sa Barangay Nabuklod, Florida Blanca, Pampanga, hindi lamang ang mga berdeng bundok at halina ng kalikasan ang iyong masasaksihan. Bida rin dito ang mga katutubong Aita na kamakailan lamang ay nagpatalbugan ng ganda, talento at determinasyon sa isang pageant. Sa pre-pageant show pa lamang, wagas na ang kanilang pagrampa kahit na walang entablado. Maria Joy Antonio, 18 pa rin talag. At kung talent portion ang pag-uusapan, hindi raw sila mapag-iiwanan. Talento po ng Aita. Ano bang talento ng Aita? Sumayaw po. Sumayaw. At saka po, magpaapoy gamit ang Kawayan. opo. Ang cultural advocate at vlogger mula sa Zambales na si Samuel Balintay ang punong abala sa pagpapalakas ng loob ng mga kabataang Aita. Layon daw niyang iangat ang moral ng mga ito sa larangan ng patimpalak gaya ng beauty contest. Kung siya umano ang tatanungin, dapat ay tanggalin na ang isa sa mga qualification standard sa mga beauty contest na paglalagay ng sukat o tangkad sa mga popular na beauty pageant. Pilipino po na katutubo, inilalaban po namin yung pantay na pagtrato. So hindi po namin ma-meet yung at least minimum requirements na 5'4" yata sa babae pag sumasali po ng mga beauty contest. Sana magkaroon po kami ng amnesty or parang exclusion dun sa height para lang po makasali po sila. Yun po yung hinahabol po natin. Nakikita na rin umano ngayon ang pagkilala at pagpreserba sa wika ng mga katutubo. Ngunit mas lalo pa umanong tataas ang moral ng mga kabataang Aita kung maging ang natural na kagandahan na mga ito ay kikilalanin at hindi madidiskrimina. Sa amin po, bukod po sa pagpapanatili ng wika na ginagawa na po ng DepEd, yung amin pong iPad or IP education, mahalaga po na ma-boost po yung confidence po ng mga kabataan. Kasi madalas po na pagkatutubong Aita, naglalakad po sa pamayanan, madalas po nakayuko po kaming naglalakad dahil po nahihiya kami. But came the Sambali show po, nakita ko po na malaki yung improvements na yung mga bata mismo, na sila mismo yung nagkukusa ng loob na magkaroon po ng mga ganitong pagtatanghal. Sila po yung humihingi ng tulong para magawa po to sa kanila pong lugar. Ang The Sambali Show ay hindi lamang sa Pampanga nagtatanghal para sa mga katutubong Aita. Sila umano'y nagsusumikap na tawirin ang mga komunidad ng iba't ibang tribong Aita sa bansa upang tulungang iangat ang paniniwala ng mga katutubo sa kanilang sarili at malabanan ng iba't ibang uri ng diskriminasyon. Paolo G. Santos, CLTV News.